Kamusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias, ang sabi ng Panginoon, "Ako ay lilikha, isang bagong lupa at isang bagong langit, mga pangyayaring pawang lumipas na ay di nababalik. Kaya naman, kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang, yamang nilikha ko itong Jerusalem na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang, at ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Do'y walang panambitan o kaguluhan, do'y wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad sandaan. Ang hindi umabot ng gulang na ito ay pinarusahan. Magtatayo sila ng mga tirahang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ang aani." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Lahat tayo ay naghahangad ng kaunlaran. Ang mga politiko ay nangangako ng kaunlaran. Ang mga projects ay para daw sa kaunlaran. Pero ano ba ang kaunlaran? Sa pagbasa natin ngayon, may matatagpuan tayo kung ano bang kaunlaran ayon sa larawan na ibinigay sa atin ng Biblia. Naniniwala ang manunulat ng Bible na ang kalagayan natin ngayon ay hindi ayon sa ikabubuti ng tao at hindi naman ayon sa plano ng Diyos. Kaya babaguhin ng Diyos ang lahat. Magkakaroon ng bagong langit at bagong lupa na ang ibig sabihin ay babaguhin niya ang lahat. Magkakaroon ng tunay na kaligayahan sa bagong nilikha ng Diyos. Ang lungsod ng Jerusalem ang kumakatawan sa bayan ng Diyos. Kaya magkakaroon ng bagong Jerusalem na ang ibig sabihin ay bagong kalagayan ng bayan ng Diyos. Sa bagong kalagayang ito, wala nang tatangis, wala nang kalungkutan, maging mahaba ang buhay ng tao at magiging malusog na ang mga tao. Bata pa ang mamatay na 100 taon. Ang mga tao ay magkakaroon ng security of tenure. Maninirahan sila sa mga bahay na kanila mismong itinayo. Hindi tulad ngayon na marami ang nangungupahan lang. Walang sariling bahay. Marami nga ang nagtatayo ng mga condominium. Pero sila mismo ay nakatira sa mga squatter area. Ang mga tao ay kakain sa mga bunga na kanilang itinanim. Hindi tulad ngayon na ang mga nagtatrabaho sa mga plantations at nag-aalaga ng mga tanim na pang-export. Nakakainin ng ibang tao, pero sila mismo ay hindi makakatanim, makakatikim ng mga bunga ng kanilang itinanim. Ang Biblia ay hindi lang naglalarawan ng kasamaan na nangyari sa tao. Matatagpuan din natin sa Bible ang magagandang larawan na gusto ng Diyos na ipangarap natin.
The Word of God wants us to dream the dream of God for His people. Tulad ng mga magulang na may magagandang pangarap para sa kanilang mga anak. Ang Diyos ay may magandang pangarap din para sa atin. Tulad ng pagbasa natin ngayon. Sana ang pangarap na ito ay maging atin din. Dito tayo nabibigyan ng pag-asa. Tumingala tayo. Mangarap din tayo. Pero ang pangarap ay mananatiling panaginip lang kung hindi tayo kikilos ayon sa ating pangarap. Hindi man natin maaabot ang pangarap natin, pero kumikilos tayo sa direksyon ng pangarap na yan. At dahil sa mga ito, ay mangarap. At dahil sa ang mga ito ay pangarap din ng Diyos, Siya na ang magbibigay ng kaganapan sa mga kinikilusan natin. Ito po ang unang pagbasa, at ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.